because we went out of the Manila American Cemetery and Memorial, so we go to BGC. So these are the high-rise buildings, condominiums, and plaza. It says here there are malls as well. Aside from the, of course, there are lots of like that one, Swell Sweets Cake Club. Okay, a laundry shop, and then a bakery. There are so many banks, and not only that, diners and cafes. Ayan po. So Aria Plaza, it says there, Fukudaya. So free parking. So maybe that is, I don't know if it's actually parking, basement parking, that's right, because there's an entrance there going down, so basement parking. Pala siya. Oh, SM Aura na po ito. Native, parang maligayang Pasko ang nilagay nila, tapos mga ano native. Ayun po, nandun sa taas ang chapel. At ito po yung SM Aura. Okay, so tatawid po tayo. Right now, nakastop pa po ang mga tao. Yes, 41. Naka-go naman po dun sa kabila. Oo, waiting po sila. So, ayan. 28, 27. Dito po go. Andun po yung market. At doon din po ang sakayan ng mga jeepneys, e-jeepneys to different points in Metro Manila. Okay. So, ayan, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. So, go na. Yung tao, pwede na mag-walk. Let's walk, let's walk. Is one thing good with numbers, because you will see exactly how long you can still walk. Okay, so this is SM Aura, Philippine flag. Native po pala, native. Ayan, doon may gusto akong puntahan dito. Hello po, good morning. Ang ganda dito ng black and white. Look at this. Diba? Look at this. Okay. So, lobat na po. Malapit na talaga. Kaya mag-post na lang ako dito. Simoly waterfalls going up to the Sky Park Dining and the L sa level 7 yung Chapel of San Pedro Palunso. Ito si Wang Og, the Filipino tattoo artist. Nag-start na daw palang misa, 10:15. So let's go to the chapel now.
Dun pa sa level 7. Dun pa po tayo sa level 7. I think level 6 pa lang po ito. Ayun po, naka-dome dyan. Ayun ang chapel. Ayun po ang chapel. Puntahan natin siya. At may mga dogs po dito. Pero attend muna tayong misa. Huwag muna po natin pansinin ang mga aso. Sizzling plate. Order coming up. 49. Okay na, ma'am? Opo. Ang daming tao. Uy, ayan na, mga aso. Ang cute naman, ang mga alaga. Kain na tayo. So, it's lunchtime. And after the mass, dito po sa Aura, SM Aura, ito na po, kakain na po tayo. Yan, sizzling. So, ayan po. Cheers! Okay, it's Kevin Ong's Patisserie. Oh, pinili po. Up isa-isa. Imagine, may 350, may 400. Iba't iba. Masasarap silang lahat. Oh, diba? Ayan po. Oo, mostly mga 350. Pero itong tasa is actually 400. Tapos 300 each. Tsokolate na siya, diretso kain na. Iba't ibang flavors. Ayan po, iba't ibang kulay din. Pati yung gold na nasa itaas ay nakakain po siya. Ayan, Kevin. Oh. Sarap yung food. Deli naman. Okay, iba kasi kinain ko. Hindi ako kumain dito sa deli. Yung mga breads. Ay, ito. Yung croissant, 130. Yeah, and of course, the French macaroons. How much is one French macaroon? 100 each. Okay, thank you. Any color. Would you believe? Doon po si Kuya ay grade 12 sa TESDA. Nakapagtrabaho na. Ang galing nila, no? Si ate din, yung isang nagbabantay. Grabe. Kasi trained na sila sa TESDA. Yung iba nga po, college graduate na, hindi pa nakakapagtrabaho. Pero sila talagang may work na sila. Congratulations! Ayan ang mga nougats. Salted caramel, may ganyan. Magkano naman po dito? 600. 600. Where are they made? Dito lang sa Philippines? Dito lang po sila ginawa? Thank you. Ang mga ingredients ay abroad. Dito rin lang. Cocoa lang naman siya, no? Cacao and coffee. Uy, galing, oh.
Galing. Thanks. Ang dami tao sa dito po sa ano yan, sa Aura, sa may food court. Ang dami talagang tao. Oo, so ang galing naman. Oo, grade 12 lang yun si kuya. O gumagawa ng cappuccino. Perfect. Test the train. That's why nakapagtrabaho po siya agad-agad. Keep